Welcome back to ating channel, mga ka-itachi wa. Talaga naman, kumusta ang lahat? In today's video, ang dami nagre-request noon. Hindi ko lang talaga magawan-gawan ito ng video. Kung paano ba i-lock o i-private ang ating mga ka-Facebook profilan. Nakakalurka yung mga kaganapang itechiwa. So, ginawa ko itong video na ito kasi nga ang dami nagre-request and of course talamak na naman ang mga sindikatong OLA, yung mga abusadong OLA dyan na nagpo-post ng mga kapicturan ninyo at mga ID ninyo, mga selfie at kung anek-anek ng picture sa Facebook. O talaga naman, yung mga scammer-scammer alert dyan na sinasabi nila. Pinupost yung mga pictures ninyo. Nakakaloka, diba? Hindi na bagong modus ito ng mga abusadong OLA. Yung talagang mga illegal OLAs, alam nyo na kung sino yung mga yan. Ang dami ng mga yan, naglipa na. So, problema natin yan noon pa. Pero syempre, marami tayong solusyon na pwedeng gawin at labanan itong mga abusadong OLA na itechi. O talaga naman, isishare ko yung kaalaman ko about dito sa Facebook lock. Okay, ganito ang ginawa ko noong hinaharas ako. Mga panahon talagang ang payat-payat ko talaga. Panong stress-stress talaga kasi naharas ako at kinakare-kare ako ng mga abusadong OLA noon. Noong 2019 pa yata iyon. So parang ako yata yung naging pioneer ng mga harassment ng mga itechiwang mga abusadong OLA. Nanood kung buhay pa kayo mga UPS at fast cash kayo dyan. So kayong naging dahilan ng akin pagiging vlogger. Okay. So at gusto kong talagang isiwalat mga sindikatong illegal na ginagawa ng mga abusadong OLA na itechiwa at para maging awareness sa ating mga kababayan na biktima ng mga unfair debt collection practices, mga pautang shaming na yan. Ay nako, sumasakit talaga ang ulo ko. Dahil ang dami-dami na naman, naglipa na naman ng mga ganitong modus, hindi mahuli-huli kung bakit, hindi natitigil ang mga ganitong krime na ginagawa ng mga abusadong OLA. Anyways, gagawa tayo ng video. Ituturo ko sa inyo kung paano inyo i-private, at least i-private ha, ang inyong mga ka-Facebookan including the messenger. So, ganito yung ginawa ko noon at simula noon na lock na yung profile ko, wala namang nagme-message akin mga OLA-OLA na yan. So parang nawala na yung fear, nawala na yung fear ko na baka mamaya may stalker na naman akong OLA dyan na naghahanap sa akin, di ba? So ayun, ituturo ko sa inyo at least, di ba, yung kung paano i-private yung picture ninyo, profile picture ninyo, yung mga post ninyo, yung mga friends ninyo dyan sa Facebook. Kasi yan ang target ng mga abusadong OLA, kontakin ang mga friends ninyo at sabihan sila na scammer kayo at sabihin sila na magbayad ka ng utang. Nakakahiya yun, di ba? So ganyan ang mga ginagawa ng mga illegal na mga OLA. So tuturo ko sa inyo kung paano i-lock yung profile ninyo. Okay, nandito ako sa aking profile. This is my personal FB profile ha. Sa lahat ng mga matagal nang may Facebook profile, siguro mga matagal-tagal, 5 years ago, mga ganyan-ganyan, makikita nyo yung feature na profile lock dyan sa setting mismo ng inyong profile. Sa mga bagong gawa lang ng kanilang mga Facebook, I believe Meta has already updated their Facebook privacy setting. So wala na yung lock na feature dyan kapag bagong gawa lang ang inyong mga Facebook account. So ito yung mga may existing na, yung siguro matagal-tagal na talaga kagaya ko. So naabutan ko pa bago pa nila i-update, naabutan ko na tong profile lock na itechi. Before we update the setting, make sure na updated ang latest version ng inyong Facebook. So all you have to do is to update nyo lang sa Play Store or App Store, i-update nyo lang ang inyong Facebook app para make sure na talagang nasa latest version siya. Ngayon, nandito na ako sa loob ng aking Facebook. So all we have to do is just to go dito sa picture ko, dyan sa right side, nakikita nyo yan, tapos may tatlong lines dyan. I-click nyo lang yan, you go to Settings and Privacy, dyan makikita mo, and then click on Settings. Ito yung mga matatagal ng kanilang mga account ha. So nasa Settings and Privacy na tayo, and then scroll down nyo lang. Ayan, nandito sa Audience and Visibility, makikita nyo yan, Profile Locking. Ayan, ayan yung feature na nawala na. Okay, so sa mga matatagal na sa Facebook, may mga account na sa Facebook, makikita nyo to. I think available pa to sa mga matagal nang may account sa Facebook. Paki-comment naman kung nakikita nyo pa itong lock feature na ito sa inyong mga Facebook. Yung mga matatagal na ha, na may account sa Facebook, paki-comment naman, Akira.
i-detach sa video na ito. Para naman alam natin. So, yung sa akin kasi nakalock na matagal na. Nilock ko na yan before pa ako talaga karay-karay ng mga abusadong ola na yan. So, nakalock na yan. So, makikita nyo, ganyan-ganyan. Pwedeng i-unlock yan kasi baka mamaya may biglang sumabog dyan ng mga ola collector. Baka mamaya, nag-aabang sila at, di ba, alam nyo na ang kanilang pwedeng gawin. So, ganyan yung makikita ninyo. So, basically, yung sa akin, nakalock na. As you can see, kung titignan natin, ayan, you locked your profile. So, meron na yung nakalock na yun sa akin. Now, tanong nyo sa akin, o Tim Marcos, Sir Marcos, paano naman yun sa amin na walang mga lock feature dyan sa aming mga Facebook? O itong gagawin natin, huwag kayong mag-alala. Ipa-private natin ang inyong profile pictures. Gagawin natin yun, papakita ko sa inyo. Okay, ito, sa mga talagang kaka-sign up lang ng account sa Facebook, I'm not sure kung kailan nag-update ang Meta ng kanilang privacy settings, kung kailan nila tinanggal yung lock feature. I think last year yata. So kung bago pa lang yung account ninyo, ganito ang gagawin natin. Punta muna tayo sa ating profile. Titignan muna natin kung paano nakikita ng mga stalker or mga hindi nyo kakilala publicly yung ang inyong profile. Ito, click nyo lang yung tatlong dots dyan sa gilid and then see your profile. So, nandito na tayo sa profile natin. Siyempre, ito, ginawa ko lang naman tong account na to for educational purposes. So, hindi ito yung aking personal profile. So, para lang maipakita ko sa inyo kung paano natin gagawin itetch. So, ito. So, makikita nyo yan. Basically, ganyan ang magpapakita sa inyong mga profile. Let's go to that three dots. Click natin yung three dots niya. Makikita nyo yan. Three dots. Okay, so now, click natin yung view as. Okay, view as. Ganyan, ganyan ang itsura ng inyong profile sa end user. So meaning, yung mga hindi nyo kakilala, yung mga stalker ninyo, gustong mag-stalk sa profile ninyo, publicly, naka-public kasi ito, yung account ninyo, makikita nila lahat yan. So, including your, kung saan kayo nagtatrabaho, yan o, yung company ninyo, kung taga saan kayo, ayan, makikita yan. Pati yung about info ninyo, makikita din nila yan. And then, of course, yung mga post ninyo publicly, pati yung profile picture nyo, yan, makikita nila. Kokopyahin nila yan, isi-save nila yan sa mga cellphone nila. Pag mga abusadong ola collector yan, nako, tuwang-tuwa na yung mga yan. Ngayon, ang gagawin natin, paano natin ilalock or ipa-private yung mga impormasyon ko, Tim Marcos, aking Facebook, kasi nag-aalala na ako, ang dami ng mga nagme-message sa akin, nagbabanta na ipopost daw ako sa Facebook, eto na, yung mga pautang shaming na yan sa Facebook, nakaka-lurky. So, kung matatandaan nyo, last year, maraming nag-message sa akin, talagang nag-send ng mga screenshots, na talagang pinost daw sila, eto o, pinost yung mga ID, yung mga selfie nila, nakaka-lurky, yung mga kaganap. Tapos pinagbantaan na ipopost daw yung mga selfie at saka mga ID nila sa mga buy and sell group ng lugar nila. So kunwari, pag taga Laguna ka, magsesearch yung mga ola collector, mga scammer na yan, sa inyong mga LGUs like Laguna buy and sell group, ganyan. Doon nila ipopost yung mga pictures ninyo at inyong mga pagkakakilanlan na scammer daw kayo. Sabi nila, scammer alert, ganyan-ganyan. Tapos, syempre, di ba, nakakahiya yun. Bilang isang taga Laguna or kung taga saan man kayo, di ba? So, pwedeng yung kasuhan yung mga ola collector na yan ng libel at saka against sa Data Privacy Act of 2012 yan. Hindi pwedeng gawin yan. Ayan, ganun ang nangyayari. So, kaya ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano nating i-private ang inyong mga profile picture, post, na nakapublic sa inyong mga Facebook profile. Okay, let's go back muna. Dito tayo sa home, no? Nandito tayo sa feed, sa Facebook feed ninyo. So, let's go to the three lines again. Click natin yan. And then, makikita natin yung menu. So, ayan na siya. Scroll down lang tayo. And then, go to settings and privacy. Okay, and then click on settings again. Settings. Ayan siya. So, settings and privacy na. Scroll down lang natin. Kung mapapansin nyo, dito sa audience and visibility, wala dito yung profile lock. Kasi nga, bagong account to eh. Bagong account to. Sa mga kakasign up lang ng mga Facebook ninyo, siguro mga a year ago, ito yung makikita sa inyong profile. Hindi nyo makikita yung profile lock. Now, paano natin i-private yung mga post ko?
at other information. Okay, so ito na. Let's go to privacy checkup. Click natin yan. Privacy checkup. Now, you see categories of who can see what you share, how to keep your account secure, mga ganyan. So, punta tayo sa who can see what you share. Click muna natin yan. So, ganyan. So, who can see what you share? We'll walk through the options to make sure settings are right for you. Profile information, posts and stories, and blocking. Continue lang natin. Okay, so ito na. Makikita nyo na ang mga kaimpormasyon na detetyo. Siyempre, nandito yung email, birthday, hometown, current city, and work. So, dito sa email, make sure na naka-only me yan. So, ang dapat naka-only me yan, ha? So, kayo lang nakakakita nyan. Huwag nyo ipapublic or i-friends. Naka-only me lang yan. And then, dito sa birthday, ito na. Gagawin natin siyang only me din. I-only me nyo yan. So, and then yung hometown, of course. Naka-public siya on default. So, i-only me din natin yan. As well as your current city, only me. And work, only me din. Ganyan. So, naka-only me lang yan. And then, friends and following. Naka-public kasi on default din yan. So, i-only me din natin yan kasi nakikita ng mga abusadong ola yan, yung mga friends and mga fina-follow ninyo. So, make sure na naka-only me din yan. Who can see the people, pages, and list you follow? I-only me nyo din yan kasi pwede nilang silipin kung saan kayo nagko-comment ng mga pages. O, diba? At kung sino yung mga fina-follow, yung mga siguro relatives ninyo, kakilala ninyo. So, talagang gagawin nila lahat para ipahiya kayo. Now, let's go to next. Okay, so, default audience. So, post and stories. So, nandito tayo sa default audience. So, your default audience should be, this will be your audience for future posts, but you can always change it for a specific post. So, you can do this friends. Okay, you can do this friends. Naka-friends lang yan. Para yung mga friends ninyo lang yung nakakaalam ng mga posts ninyo. And mind you guys, do not ever accept or confirm any friend requests na hindi nyo kilala at hindi familiar sa inyo. Wag na wag kayong mag-accept basta-basta ng mga friend requests. Okay, kasi once na naging friends na kayo niya, makikita masisilip na nila yung mga pinopost ninyo at mga ka-impormasyon na ninyo. So, beware ha. Now, let's go back and then dito naman sa stories, you can do that friends as well. That's fine. Dito sa blocking. So, kung may mga kakilala kayong yung mga ola na nagme-message sa inyo, na ano, pwede nyo i-block dyan. So, i-type nyo lang yung name, then i-block nyo na dyan. Okay? So, that's how you do it. So, you're all set. So, na-private mo na yung profile information mo, yung posts and stories mo. Okay, now, let's go to another one. Dito, how to keep your account secure. We'll take you through some steps to help protect your account. Turn on login alerts. Your password is okay. Turn on two-factor authentication. So, dito, napaka-importante din. Kailangan yung iset up tong two-factor authentication. So, i-review nyo yan and then you can do that para madagdagan yung layer of protection ng inyong Facebook account. Kasi, malay nyo baka mamaya i-hack yan ng mga abusadong ola. Okay, so let's go to another topic. How people can find you on Facebook. Ayan, napaka-importante to. So, eto na yung friend request, phone number and email, search engines. So, kasi yung mga alam nyo na, yung mga abusadong ola, pwede nyo i-search using your name sa Facebook, sa Google, at kahit sa ang search engine naman, makikita nila yan. So, dito sa friend request, make sure hindi naka-everyone yan. Dapat naka-friends of friends lang siya. Okay, click mo yung friends of friends. Kasi lahat ng pwedeng mag-visit sa inyong profile, pwede silang mag-friend request. So, dapat friends of friends lang. And then, next ulit, dito sa phone number and email. So, kasi alam nyo na, pwedeng i-search ang phone number ninyo sa Facebook. Pwede rin i-search ang email. Tapos makikita na kung kanino nakalink yung phone number at saka email. Diba? So, make sure na yung phone number dyan is naka-only me. And then, yung email is naka-only me din. And then, you're good to go. Now, next. Search engines like Google Search, Bing, or any other search engines. Make sure na naka-turn off ito. Ayan.
dapat naka-gray yan. Naka-disable dapat yan. Do you want search engines outside of Facebook to link to your profile? No. Huwag niyong gagawin yun. Kasi masa-search nila, kaya nilang i-search yung mga abusadong OLA na yan. Pwede nilang i-search yung mga name, ka-impormasyon na ninyo sa Google search or Bing. Okay, so next natin. Ayan, you're all set. Okay na yon. Actually, okay na yon. Ang importante ay ma-private natin yung ka-impormasyon na natin. So, we're all good. Okay, now, let's go to the menu. Balik tayo and then punta ulit tayo sa settings and privacy and then go to settings. Now, dito sa ano? Audience and visibility. Punta tayo sa post. Ayan, sa post. Who can see your future post? So, dapat naka-friends lang yan. Okay, naka-friends lang yan. And then, go back tayo. Punta naman tayo sa profile details. So, makikita nyo yan, naka-only me na lahat dyan. Okay, naka-only me na. Tapos, dito sa family members. Ngayon, kung meron kayong family member na na-add on, make sure na naka... Ano to? Make sure na naka-only me din. Huwag na huwag niyong ipapublic kasi pwede nilang i-message yun. Ngayon dito, make sure na naka-ano to. Only me ha. Naka-only me. And then save. Okay. And you do the others as well. Edit family member. And then more options than only me. Then save. Ganoon. Okay. So, life events. Makikita dyan naka-only me naman kasi na ano na natin, na private na natin. Now, dito naman sa profile and tagging. Ayan, kasi alam nyo yung mga OLA, pwede kayong itag sa mga post. Diba? Pwede kayong itag sa mga post. Who can post on your profile? Ayan, who can post? Pwede silang mag-post sa profile ninyo. Now, make sure na naka-ano to. Only me. Naka-only me. Kahit friends, ayoko din eh. Ayokong mag-post yung mga friends ko sa profile ko. So, dapat naka-only me yan. And then, who can see what other post on your profile? Who can see what other post on your profile? Dapat naka-only me din yan. Ayan, naka-only me din na. Allow others to share your post to their stories. It's up to you. Pero, ang prefer ko, dapat naka-disable yan. Tagging. Ito na, yung mga tinatag kayo. Who can see post your tag in on your profile? So, friends of friends, that's okay naman. Or you can do it friends lang. That's okay. And then, when you're tagging a post, who do you want to add to the audience of the post if they can't already see? You can do this friends. That's fine. And then, dito sa reviewing, make sure na naka-on din itechi. Dapat naka-enable yan para ma-review ninyo kung sino yung mga nagtatag sa inyo sa mga post. Kung kakilala nyo ba or co-worker nyo. Mare-review nyo at pwede nyo i-accept or i-decline yung mga yun. Okay, ganun lang siya. Review post your tag and before the post appear in your profile. So, dapat naka-enable din yan. Ganyan. Dito naman sa followers and public content, make sure na naka-ano to. Only me. Ayan, naka-only me nga. Yung following ko. Okay. Dapat naka-only me. Tapos dito sa public post comments, dapat naka-friends lang yan. Naka-friends lang yan. And then, public post notifications. No one. Inowan nyo. Okay. And then, dito sa public profile info. Ayan na. Naka-ano lang yan. Naka-friends lang. Okay. So, ganyan lang siya. Okay. So, that's it. Now, let's go to our profile. Check natin. Punta ulit tayo sa tatlong dots. And then, view us. Ayan. Ito yung makikita nila. Yung mga abusadong. O, hindi na nila makikita yung friends natin at saka yung mga post natin. Pero, dito, nakikita ninyo yung public post ko, diba? At saka yung profile picture nyo. At saka yung profile picture ko. Now, we can do this. So, pwede natin gawin to i-manual muna. Ayan. So, dito, sa mga, sa post ninyo, like, yung mga naka-public, pwede yung, i-ano yan, i-edit, edit privacy, okay, and then, see more, and then, i-only me ninyo. Ganun lang siya kadali. And then, dito din sa post ninyo, na naka-public, okay, click nyo yung tatlong dots, edit privacy, tapos, friends lang dapat. Naka-friends lang. Ayan siya. Ganun lang. And do it also dun sa
cover photo ninyo. Or you can just hide yung cover photo. Confirm. So, ganun na. Ganun lang siya. Then, check ulit natin. View us. Ayan, wala na silang makikita. Antaray. So, ayun siya. Ganun siya. And then, pag clinic nila yan, yung profile ninyo, hindi nila ma-view. Okay. So, ayun siya. Ganun lang siya kadali. I-private ang inyong Facebook profile. Okay, dun sa Messenger naman, sa Facebook Messenger, I'm gonna do a separate video on that. So, make sure you are subscribed and pa-share naman kung anong mga experiences ninyo sa mga abusadong ola na yan. Na-post ka na ba sa Facebook? Ano nangyari? Pa-share naman. Na-try mo na ba? Naka-lock na ba? Or naka-private na ba ang inyong mga Facebook profile? Pa-comment naman and pa-share para lahat maging aware at magkaroon ng idea kung paano i-private ang mga ka-impormasyon natin. Maraming maraming salamat at mag-iingat. Beware, be vigilant, and wag na wag ninyong i-accept yung mga friend requests na hindi nyo kilala. Maraming maraming salamat. I hope this video helped you a lot para ma-private ninyo ang mga ka-Facebookan ninyo. Kasi alam niyo na ngayon, may mga ola dyan ng mga abusado nagpapadala ng punerarya. Nakakaloka kung napanood niyo yung report. Diba? Maraming maraming salamat sa pagsubaybay. Bye! Kakaloka na, stress na ako sa mga ola-ola na ite. Rrrr.